So guys, good morning. And eto na yung huling araw namin dito. Mamaya back to Manila na kami. Ha? Ooh. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalang. So ayan guys, ngayon na yung last day namin dito. Mamaya back to Manila na. Yung paknap, nakagip na naman ng camera ko. So ayan guys, look. Diba? So dito kami sa Puerto, Galera. Diba? Ganda, diba? Nagla-live ka, Boma? Ha? Nagla-live ka? Hindi, video lang. Video? Kala ko nagla-live show nga. Ano mo naman mag-live show? Araw, dapat sa gabi. Pasaya. Ay, putik ah. Yan. Ganyan siya. Mama, hindi mo Ay, dinala hindi pala yung sa akin ano to. mo? Ano? Hindi mo dinala yung... Ano? Yung... Hindi mo yung net mo? Ayoko. Hindi naman ako nakapuro doon. Sa season, tangin na ako sa dali ko. Ay, Bisaya ka? Bisaya ka? Mama Rajan? Bisaya ka to? Malalim dito. Malalim dito. Malalim. Takot sa malalim eh. Team Kampe. 1, 2, 3, 2. Lubog! Nakalink na kayo! Malalim. Wala ba yan? Hindi mo naman sinabi ito lubog eh. To
Hello guys. Wait lang. Kailangan ko lang buksan. So, this is our last day nga dito sa Puerto Galera. So, nakaayos na ako. Pero kailangan, muna kami, kakain. So, halika guys. Samahan niyo ako. Ano tayo? So, yan pa rin yung mga motor, of course. So, yan. Dito tayo sa Puerto Galera, White Beach Lodge. So, yan, ayan, nagkakainan na sila. Nagkakainan na po sila. Ako lang wala dito. So, si Papa Bear nagluto. O, diba? Luto ni... Yan. Yes po. Ayan. Shout out naman. Shout out. Shout out. Fuck that. Yan. So, si Papa Bear, nag-prepare siya ng pagkain. Yes. Hindi ka dapat bumagir eh. Dapat ay pack that. So, yan. Wow! Look out! Yan yung aming pagkain. Yes. Magandang umaga. Yan. So, yan yung pin-repair nilang food. Tapos, siguro after neto, Gora bells na. Di pa. Ay, hindi pa ba? Lalamay pa tayo. Yes, and si Papa Bear na nag-prepare. Ayun. Si Madam Beng and si Boss Robin. So, yan. Nagising ko lang, wala na pa sila ng kwarto. Ito tayo. Kakain tayo, guys. Yan. So, guys, later na lang. Kakain muna. Babush! La